So, August 29. Ngayon, nandito kami sa may bandang taas, sa may bandang sungay. Actually, hindi pa naman sungay. Kitang-kita natin, no? Naulan ngayon. Ang laki ng usok niya. So, very quick update. Already 12 ng tanghali. Hi, good morning. August 31, 11 AM. Nagulat ako sa may isang call bigla. Galing saan yan? So, hindi ko lang malaman kung kaya siya malaki dahil along dito yung direksyon ng hangin or sobrang or mataas talaga siya. So, kagabi, alam ko ang daming activity niya na pinopost nila Supremo. So, babantayan ko to. Actually, kung mapapansin nyo, medyo normal to sa mga ina-upload ko. Kaso, ngayon na iba lang yung direksyon. Everyday, halos ganito yung nangyayari sa kanya. So, iba lang kapag may smog kasi sobrang baba ng usok nun. Hindi siya umaangat na gaya niyan. Minsan naman may araw na ang direksyon ng hangin is papunta sa kanluran. Madali lang naman mapunta yung hangin papuntang silangan dito eh. Gaya nung pumutok yung bulkan nung una, yung hangin is ang direction is papunta dun sa Agoncillo, kaya sobrang daming apektuhan dun. Then afterwards, pumihit naman siya unti-unti. Kaya halos pagdating sa may Tanawan area, halos konting alikabok na lang yung napunta. Nadagdagan pa ng ulan. Kaya gano'n naging sitwasyon. So, gaya nung sinabi ko, sa ngayon naman may mga paunti-unting usok na lang yung bulkan paghapon. Pero buti na lang may mga nagle-live paggabi or may mga kumukuha ng pictures paggabi. Kaya dapat lagi tayo magiging vigilant, ready kung ano mangyayari. So siguro yan yung nasa ibabaw na yun, hindi usok yan, ano yan, ulap yan siguro, baka uulan na naman ng malakas.